Hello guys! Welcome back sa aking channel. So for today, ang i-share ko sa inyo na recipe ay ang chopseuy. At ang ating mga ingredients ay garlic, onion, sitsaro, young corn, green at red bell pepper, broccoli and cauliflower, tapos chicken and shrimp. So ang ginamit ko na chicken ay chicken breast tsaka yung leeg ng chicken, quail eggs at any brand ng chopseuy mix. Gagamit din tayo dito ng salt and pepper to taste. Ang una nyong gagawin ay lutuin nyo muna yung hipon. So isosaute ko lang siya sa oil ng mga 2 to 3 minutes. Habang hinihintay natin na maluto yung hipon, ay ima-microwave natin yung broccoli at cauliflower. So ako ginagawa ko to in 2 to 3 minutes kasi mas crunchy siya kapag mina-microwave, tsaka ayoko kasi ng sagi na broccoli at cauliflower. Sa ganitong technique na pagma-microwave lang ng broccoli at cauliflower, mas malutong siya guys, I will guarantee you. So try nyo yung technique na ganito. Malalaman nyo na kung luto na yung shrimp nyo kapag yung ma-orange na siya, tapos yung pinaka-back niya ay maputi. So katulad niyan, luto na siya. And then after that, iset aside nyo lang yung hipon na luto. On the same pan ay magisa kayo ng bawang at sibuyas. So ang inuuna ko ay sibuyas kasi madaling maluto ang bawang. After na maluto na ang bawang at sibuyas, ay ilagay nyo na yung chicken nyo. So ang ginamit ko na chicken dito ay chicken breast tsaka yung leeg ng manok, kasi meron kaming leeg ng manok sa rep. So inilagay ko siya para mas malinamnam yung aking chopseuy. After 5 minutes ay pag naluto na yung manok, depende kasi yan guys sa cut ng manok nyo. So yung sa akin, after 5 minutes nakita ko ay nag white na yung color ng aking manok. Then guys, ilalagay nyo na yung green and bell pepper. So hindi ko na nabidyohan yun guys, ilalagay ko siya agad kasi gusto ko yung lasa ng pepper ay nandoon na sa may chopseuy na talagang nanunuot na siya. After a minute ay maglagay na kayo ng tubig dun sa chopseuy nyo. So it depends kung gaano kadaming tubig ang gusto nyo yung sauce sa chopseuy nyo. At ilagay nyo na rin dyan yung chopseuy mix na ibinaba dun sa may tubig. Ilagay nyo na rin guys yung young corn. So madali lang naman maluto tong young corn, mga 1 to 2 minutes lang siya. And then pagkatapos nun, ilagay nyo na rin yung sitsaro. Then wait lang din kayo ng mga 1 minute lang kasi mabilis lang ang sitsaro na maluto. Ilagay nyo na rin yung quail eggs or yung itlog ng pugo. Then haluin nyo lang siya ng very light na halo. And then after that, ilagay nyo na yung microwave natin na broccoli at yung cauliflower. So ito hindi nyo na to kailangang
ilagay ng matagal kasi luto na siya. So konting halo lang ang gagawin nyo, konting steam lang. And kung nakukulangan kayo sa tubig guys, sa sauce, pwede kayong magdagdag ng sauce. Maglagay lang kayo ng tubig. Yung tubig na ilalagay nyo guys para maging malapot ay yung merong cornstarch. So after that ay lalagay nyo na yung hipon na niluto natin kanina. And konting steam lang, mga 1 to 2 minutes, isimmer nyo siya. Then mag salt and pepper to taste na kayo. Pwede rin kayong maglagay ng patis kung gusto nyo. And yeah, tapos na ang ating chopseuy. Kung mapapansin nyo guys, hindi ako naglagay ng repolyo sa aking chopseuy kasi hindi kami masyado ng asawa ko kumakain ng repolyo, kaya walang repolyo. Pero pwede kayong maglagay ng repolyo sa recipe na ito. And that's it guys. Ayan ang aking recipe ng chopseuy. I hope na nagustuhan nyo ang aking ginawang recipe for today. At maraming salamat sa panonood guys. Bye bye!